Okay guys, dito tayo sa bahay nung pinunta natin sa sakyan kasi tumawag siya sa boss ko. Servisan lang namin kasi hindi bandar. Biglang namatay daw sa daan. So ngayon, muna natin ng scanner kasi alam naman natin mag-scan kahit papaano. So ito yung fault ng sasakyan. Tumirik daw ito, tumirik yung sasakyan na to, yung Fortuner. So first gen ata ito 2012 yan. Sige. Ganyan daw guys. Isa pa. Wala na yan. Natik. Tirahin na natin tong ECU nya guys. Diretso na tayo dito. Hindi na tayo magbabaklas kung ano sarap. So tinanggalan natin. Ang napansin ko kasi dito, baka nag-tap sila ng mga accessories dito. Katulad gaya nito guys. Na madalas kong na-encounter ko kahit sa Middle East pa nung nandun ako. Kapag mga ganyang tap-tap na yan, tapos sa mga malalapit sa mga communication papuntang ECU, nakakasira yan. Ayan. So tatanggalin na natin ngayon. Tingnan natin. Yan yung ECU nya. Ito, ECM. So ang nakikita ko dito guys sa possible na bakit nagka-problema ito, pagkabit nila ng turbo timer, ano, dyan sa may ignition switch. Siyempre dyan naman talaga yung kabit yan. So baka mayroong mali sa kinabit kasi kanina. Kaya may napansin ako na connection na hindi sang-ayon sa mga dapat pagkabitan. Inappropriate ba yun tawag doon? Ayan. Ito bubuksan natin. Ayan, sige, buksan na. Ayan, tinanggal natin guys. So wala tayong makitang sunog. Ayan, wala. Ayan, wala, di ba? Sa kabila naman. So yan na, binuksan na natin. Tingnan natin kung may sunog. Wala ba? Wala din. Patay tayo dyan. Pag wala, patay. Hirap ng trouble. Okay. So muna natin tirahin to. So ito guys, ang ginawa ko, kulikutin muna natin tong ECU nya. Tapos nakulikot na natin. Parang kinulikot lang natin ang mata. Tapos ibalik natin na ganito lang siya. Ayan, parang kumbaga hinubaran lang natin. Ayan. Tapos yun, i-check natin ulit kung wala na yung DTC. Hindi ko na synchronize kasi 30 minutes pa yan, magsisynchronize pa tayo. Magsisynchronize pa tayo kapag synchronize natin ng 30 minutes. So check natin yung codes. Saan yan? Balik. So yan, high speed. Tingnan natin kung may code. Naka-on? Hindi yata nakalimutan natin i-on guys. I-on natin ngayon. May dala pa kaming charger para lang hindi malubat. So ibalik ulit natin. High speed. So ibig sabihin pag ganito guys, meaning wala na yung code. So sana na natin isabihin kung ano yung ginawa natin doon. Ayan. I-clear lang natin. So no fault code. Tapos papa-start natin sa kasama natin yung sasakyan. Ayan. Start na natin. Baka sakaling machambahan natin to. Kalating oras na tayo dito Ayan guys. Diba kanina ayaw mapura. So napura na. Happy na happy na yung mayari dahil mapa-start natin sa nakuha lang sa tingin ba? Sa tingin. Hindi na. Ayan yung Fortuner 2012. Pinuntahan natin dito sa bahay nung mayari. So ito kasi guys, ayan, napansin natin dito may mga accessories, di ba? So kapag kasi may mga accessories tapos hindi nila alam magkabit kung saan nila kinakabit yung tulad niya, kumbaga ito papuntang ECM, may mga nakatap dyan. Nako, wag niyong gagawin yung guys pag nagtatap kayo ng accessories. Kasi kahit ako pag nagkakabit ako ng accessories, hindi ko pinapakilaman itong mga communication line, mga ganyan. Mga example lang yun. Tapos dun sa turbo timer na nilagay nila, tingnan nyo naman
gumagamit sila ng ganito, hindi siya hindi siya okay. Pero ngayon may start naman na. At hindi kami ang unang mekaniko na nagpunta dito. Mayroon na daw mga mekanikong nauna, pero hindi ko alam kung ano yung ginawa nila. So yun, may turbo timer yan eh. So yan. Ayan, restart natin. Good naman guys, wala nang check engine. Try natin kung may power ba. Okay, Fortuner pa lang yan guys ha. Ayan, run calls kasi sa wala ng communication yung ECM sa may wala ng hindi sila nag-uusap ba. Yung susi sa may ECM hindi sila nag-uusap. Hindi ako magaling magpaliwanag dito guys, yung mga immobilizer na yan. Okay, bigla daw kasing tumirik to eh. Oo nga eh. Ayan. Grabe oh. Mas may grabe pa dyan guys ha, yung mga sasakyan na nakikita ko pagka gumagawa ko dito. Ang pakaraming nakakabit kung sa ano-ano. Sige na lang, napaandar naman na natin, hindi na kailangan magdaldal ng mahaba. Ayan guys, thank you. Guys, may timer turbo kasi ito, may turbo timer. Kapag pinapatay mo na yan, kapag hinuhugot mo na yung susi, yan, hinugot mo na, di ba? Iilaw yung ABS. So meaning, gumagana yung turbo timer. Ayan. Hindi ibig sabihin, may problema yung ABS mo. So normal lang yan kasi nagka-count yan. Ayan, bago mamatay. Ngayon kung isauli natin yung susi, start ulit natin, mawala na yan, tinan nyo. Diba, i-start siya. So magka-count ang turbo timer ng 30 seconds or 1 minute, depende sa settings natin. Tanggalin ko yan, susi, ilaw yan, meaning goods yan. Diba, umilaw. Ngayon kung gusto mong mawala yan, ngayon yung nagkabit siguro ng turbo timer hindi nakakunik dito, dapat pag binaba ko to, mamamatay. Ngayon hindi, so gagawin natin yan, pindutin natin yan, yun lang. Okay, solve. Favorite ba naman eh. Ayan guys, so ibabalik na natin ito. Ayan. Pero kasi guys, kanina wala kaming dalang computer, binalikan pa nung kasama ko sa kanong boss ko yung scanner. So kaya hindi natin malaman agad kung saan yung problema niyan kung hindi tayo gumagamit ng mga ganyang scanner. Ayan. Scanner na nabibili sa Lazada ba yun? Ayan guys. So kabit-kabit na. Balik na, mandar na eh kasi balik na natin. Uwi na tayo. Magkano kaya yung singilan dito? Yun ang tanong guys. Magkano ang singilan? Ayan. Hindi na pa-under ng unang pumunta eh. Natsambahan naman natin. Tsamba lang yun, tsamba dugal. Mas mahihirap pa dito mga trouble, yung mga ibang sasakyan, yung hindi natin masyado kabisado. Hirap talaga nun, sakit sa ulo. Babalikan mo pa kinabukasan, maghapon na naman yun, hindi pa rin naandar. Pero pag mga favorite, mga Lexus, yan, medyo pag may gamit tayo, ayan, madali natin magagawa. So guys, ito binalik ko na yan at start na natin kung i-start na ba siya. Ayan. So start natin. Okay, so ayan. Balik na tayo sa shop. Ang balak ko kasi pag kung hindi ko mapa-start, papatuko ko dun sa sa shop. Okay naman. Start naman. So nagdala na lang kami ng charger. Ayan. Okay pa, 41 ilang bang tinakbo nito guys, tingnan nyo. Diyan lang kasi sa UP yung niyan eh. Dito lang kami sa UP Diliman. Ayan tingnan nyo yung tinakbo nyo 41 lang tapos biglang tumitirik. Malinis na. Okay. Uwi na kami. Balik na kami ng shop. Thank you.